Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodrigo. Taong 1971, Tabango, Leyte. Itong mga panahong ito, kilala si Rodrigo bilang isang mananabong sa kanilang lugar. Sa sobrang pagkahumaling nito sa mga manok, walang araw yung hindi humihimas ng kanyang mga alaga. Humigit 30 manok ang kanyang pinangangalagaan noon na siya namang purong panabong lang. Marami nang nagsasabi noon kay Rodrigo na itigil na niya ang kanyang bisyo, subalit ni isa sa mga ito hindi niya pinakinggan. Palagi na din silang nag-aaway noon ang kanyang mga magulang dahil lamang sa kanyang mga alagang manok. Nang hindi na maatim ni Rodrigo ang ganoong pangyayari, nagpasya na siyang bumukod sa mga ito. Sa isip-isip niya, pabigat lamang yun sa kanya at sa nakahiligan niyang trabaho. Sa ilang buwan niyang pagbubukod, naging maayos naman ang lahat. Walang linggo noong hindi siya nagsasabong upang matustusan ang kanyang sariling gastos at pangangailangan ng kanyang mga manok. Isa na dito ang paghahanap niya ng bunga ng nganga sa kanilang lugar. Kapag may sakit noon ang mga manok ni Rodrigo, hindi siya umuuwi hanggat hindi niya nakukuha ang gamot sa mga ito. Isang araw, habang nagpapainom siya ng iilan sa kanyang mga panabong, nasipat niya ang 3 niyang ganador na labis ang panghihina. Sa unang tingin, agad naman niyang napag-alaman na meron yung iniindang karamdaman. Bukod kasi sa hindi yun gumagalaw, nakapikit na din ang 2 nitong mga mata at sinisipon pa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga panabong, doon pumasok sa kanyang isipan ang muling pagkuha ng nganga. Alam niyang wala ng bunga nito sa kanilang lugar, gawa ng naubos na yon ng mga kagaya niyang nag-aalaga ng mga manok. Upang maging madali ang kanyang paghahanap sa mga bunga, tinawag niya ang kanyang kaibigan na siyang kadaupang palad niya tuwing may sabong sa kanilang lugar. Para sa mga hindi nakakaalam, ang ganador ang tawag sa mga panabong na marami ng panalo. Bibihirang matalo ang mga ito, gawa ng meron yung dugo ng mga mahuhusay na mga tandang. Matataas din ang presyo ng mga ito, gawa ng alam na ng mga mananabong ang kalidad ng mga ganoong uri ng manok. Sa pagdating ng kaibigan niya sa kanyang tahanan, agad naman niya ditong ipinakita ang kanyang mga manok na merong sakit. "Tong, may ginagawa ka ba? Magpapasama sana ako sa iyo eh. Maghahanap ng nganga." Wika ni Rodrigo sa kaibigan niyang yun. "Tamang-tama. Meron ako nakitang bahay sa palayan malapit sa gubat. Maraming nganga. Malapit lang yun dito. Ano, puntahan na ba natin?" Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Rodrigo, dali-dali naman itong kinuha ang kanyang tsinelas upang tunguhin ang sinasabing lugar ng kanyang kaibigan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap sa kung ano ang gagawin nila upang malaya nilang makuha ang mga gamot para sa mga manok. Inilahad naman ng kaibigan ni Rodrigo sa kanya na mababait ang mga taong naroon, gawa ng may iilan na din sa kanyang mga kaibigan ang nakakuha doon ng gamot para sa manok. Sa pagdating nila sa palayan, bumungad sa kanila ang isang maliit na kubo sa dulo nito. Malayo pa man, kitang-kita na nila ang isang lalaking nagsisiga sa bakuran ng tahanang yun. Tanaw na dinoon ni Rodrigo ang napakaraming puno ng nganga na siya namang labis niyang ikinatuwa. Dahil sa hindi na siya makapaghintay na makahingi ng mga bunga, kaya na may tinakbo na niya ang gitnang bahagi ng palayan. Hindi naman siya noon pinigilan ng kanyang kaibigan
gawa ng alam nito ang kanyang pag-uugali. Nang marating nila ang tahanang yon, agad namang tinawag ni Rodrigo ang may-ari nito na abala sa pagsusunog ng mga dahon. Manong? Manong? Pwede hubang makahingi ng nganga? Bungad na tanong ni Rodrigo sa lalaki. Pagkarinig nito ng kanyang sinabi, bigla naman yung naglakad papaloob ng kubo na parabang hindi nito narinig ang kanyang sinabi. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagtaka si Rodrigo gawa ng hindi niya inaasahan ang gagawin nito. Ilang ulit niya pa yung sinigawan pero nakapagtatakang hindi sila nito nililingon. Tong, bingi ba yan? Ang lakas-lakas ng sigaw ko di man lang sumagot. Irritable niyang tanong nang masipat niya ang lalaking tuluyan ng pumasok sa bahay nito. Hintayin na lang natin. Malay mo may kinuha lang. Sagot naman ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas ang lalaki na merong daladalang sundang. Paglapit nito sa kanila, dahan-dahan naman sila nitong tinitigan habang patuloy na humihinga ng malalim. Sila Rodrigo naman noon, nananatiling naghihintay sa kung ano ang sasabihin nito sa kanila. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang marinig nilang magwika ang lalaki ng, Hihingi kayo ng nganga. Hindi ko yan binibigay. Magmula nang malaman nyo itong lugar ko, araw-araw nyo na lang akong pinupuntahan dito. Alam mo bang naiirita ko sa tuwing nakakakita ko ng mga kagaya ninyo? Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman yung naglakad patungo sa kinaroroonan ng mga puno. Isa-isa niyang tinapyas ang mga ito na parabang sawang-sawa na siya sa mga mananabong na palaging bumibisita sa kanila. Pagsilay ni Rodrigo sa ginagawa ng lalaking yon, dali-dali naman niyang pinasok ang kubo para pigilan ang pagpuputol nito ng puno. Hindi niya yun basta-bastang hayaang gawin ng ganoong bagay sa kadahilan ng sanganga kumukuha ng lakas ang kanyang mga manok. Sa paglapit niya sa lalaking yon, agad naman siya nitong sinunggaban at buong lakas na kinuha ang tanga nitong sundang. Sinapak niya din yun sa muka sa paniniwalang magigising yun sa katotohanan. Matapos niya yung gawin, agad naman siyang nilapitan ng kanyang kaibigan habang patuloy siya nitong inaawat. Tama na yan, Rodrigo! Maawa ka naman dyan. Ang tanda-tanda na yan, pinapatulan mo pa. Pwede ka namang kumuha ng mga nganga sa tumbang puno, di ba? Wika ng kanyang kaibigan. Nang marinig ito ni Rodrigo, agad naman niyang kinuha ang iilan sa mga bunga na kailangan niya. Di na rin sila gaanong nagtagal sa lugar upang maiwasan ang pagsiklab ng galit ng may-ari. Habang binabagtas nila ang palayan, bigla naman sila noong natigilan nang marinig nila ang lalaking yon na umatungal ng napakalakas. Bagaman kapangi-pangilabot ang boses nito, hindi na nila yon ninais pang pansinin sa kadahilan ng wala na silang kailangan dito. Sa pagdating nila sa bahay ni Rodrigo, agad naman nilang dinurog ang mga bunga upang ipakain sa mga manok. Buti na lang talaga nakakuha tayo. Hindi ko maiisip kung anong mangyayari sa mga manok ko kapag wala ang bungang to. Wika niya matapos niyang mapainom ng gamot ang kanyang mga panabong. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, nanatili lang naman yung walang imik habang patuloy na iniisip ang mga nangyari. Upang hindi na yon mas lalo pang mag-alala, niyaya ito ni Rodrigo na uminom ng alak kasama siya. Sa paglalim ng gabi, naging masaya naman ang dalawa. Kahit sila lang noon ang nag-iinuman, hindi pa rin nila maikukubli ang saya nilang nararamdaman. Para kay Rodrigo, sapat na ang isang kaibigan na kaparehas niya ng hilig. Hindi kasi siya ang uri ng taong palakaibigan.
Ayaw niyang magkaroon ng kakilala na may masamang sasabihin kapag nakatalikod siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iinuman, dumating na nga sa puntong naubos na ang mga pinamili nilang alak. Bago umuwi ang kanyang kaibigan, ibinili niya ditong dadayo sila ng sabong kinabukasan. Siyempre, dahil sa wala naman yung trabaho, wala itong rason para tanggihan ang kanyang imbitasyon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang tahanan. Ipinasok din niya noon ang iilan sa kanyang mga manok na ilalaban upang masigurong maisasabong niya ito. Habang nasa kasagsagan ng pamamahinga itong si Rodrigo, bigla naman siya noong nagising nang makarinig siya ng isang tinig na dumaan sa kanyang tenga. Pabulong ang pagkakabigkas nito ng mga kataga na siya namang labis na nagbigay ng kilabot sa kanyang katawan. Rodrigo! Psst! Rodrigo! Wika ng tinig sa kanyang tenga. Paulit-ulit niya itong narinig hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nagising. Pagsilay niya sa buong paligid, tumambad sa kanya ang napakadilim niyang silid. Habang pinagmamasdan niya ang loob ng kanyang silid, doon niya dahan-dahang nararamdaman ang kilabot ng kanyang katawan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya merong nagmamasid sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig siya ng may tumakbo sa labas ng bahay niya habang tumatawa. Mabilisan din namang naglaho ang boses na yon na parabang tinatakot lamang siya nito. Dahil sa mga pangyayari, minabuti ni Rodrigo na manatili sa kanyang kinahihigaan. Sa sobrang takot niya noon, ni pagsindi ng gasera hindi niya nagawa. Walang patid din ang panginginig ng kanyang tuhod, maging ng kanyang mga kamay. Sa pagbalik ng katahimikan sa loob ng kanyang tahanan, doon niya nasipat ang 5 bunga ng nganga na nasa gilid ng kanyang higaan. Nangingitim na ang balat nito, indikasyon na matagal na yung nahulog sa puno. Matapos niyang masipat ang bagay na yon, agad naman siyang nagtaka, gawa ng hindi niya mawari kung sino ang naglagay ng nganga sa higaan niya. Imposible naman siya ang may dala ng bagay na yon, gawa ng ni minsan hindi siya nagtatabi ng mga ngangang nabubulok. Sa pagsapit ng umaga, agad namang nawala sa isipan ni Rodrigo ang mga pangyayari noong nagdaang gabi. Mas minabuti niyang pagtuunan ng pansin ng kanyang mga manok, gawa ng isasabong ito bago pumatak ang tanghali. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, dumating na nga ang kanyang kaibigan. Dala-dala na nito ang mga tari na siya namang itatali nito sa kanyang manok. Tong, siguraduhin mong maayos ang pakiramdam mo ha. Kapag pakiramdam mong nanghihina ka, huwag ka nang magtari ng manok. Ibigay mo na lang sa iba para hindi tayo malasin. Tandaan mo, malaki-laki ang pusta natin ngayon. Kapag natalo tayo dito, napakalaking kawalan nito para sa ating dalawa. Wika ni Rodrigo matapos niyang masipat ang kanyang kaibigan. Huwag kang mag-alala. Kilala mo naman ako. Hindi ako ngayon pupunta dito kung hindi ko alam na ang manok mo ang mananalo. Bilisan mo na dyan. Malapit nang mag-alas 8. Sagot naman ito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang naligo itong si Rodrigo. Pagpasok niya noon sa loob ng kanyang banyo, muling bumungad sa kanya ang mga ngangang nabubulok. Animoy nagkalat ang mga ito sa kanyang tahanan na parabang may kung anong nilalang ang naglagay nito doon. Dala ng kanyang pagmamadali, muli itong ipinagsawalang bahala ni Rodrigo. Sa pagdating nila sa sabungan, agad naman siyang nagmasid sa mga manok ng kanilang kalaban. Napakalakas ng kanyang kutob na sila ang mananalo sa kadahilan ng marami ng pinagdaanan ang manok na kanyang dala.
Sa pag-uumpisa ng pustahan, maraming tumaya sa hanay ni Rodrigo. Lahat ng mga ito purong kanyang mga kababaryo. "Rodrigo, buuin mo na ang pusta. Sigurado namang hindi magtatagal ang mga manok nila eh." Wika ng isa niyang kakilala na nakapusta din sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagngiti lamang ang kanyang naging sagot sa lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisang magtari ang kanyang kaibigan. Mabilisan din naman itong pinakawala ng kanilang manok matapos niya itong matarian. Sa hanay kasi ng pagtatari, mas papabor sa manok kung madali yung matarian. Kapag tumagal kasi, maaaring mangalay ang paa nito. Habang kinukondisyon nila ang manok, panay lang naman ang pagsipat ni Rodrigo sa manok ng kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman niyang nasipat ang isang lalaking nakatayo sa likuran ng panabong ng kanilang katunggali. Nakatitig yun sa kanya habang dahan-dahang ngumingisi. Pagsilay niya sa mukha ng lalaking yun, tumambad sa kanya ang mukha ng lalaki na minsan nilang hiningian ng nganga. Akala ni Rodrigo, manonood lang ito subalit nagkamali siya. Sa pag-umpisa ng sabong, ramdam na niya ang kakaiba sa kanyang manok. Nang dumating na sa puntong ilalaban na ito, panay naman ang kanyang pagpapanalangin upang makontra ang napakasamang presensya na patuloy niyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang siya noong natigilan nang masipat niya ang kanyang manok na bumagsak sa lupa na wala ng ulo. Lahat ng nakasilay sa sabong na yon ay biglang natigilan na para bang hindi sila makapaniwala sa mga bagay na kanilang nasilayan. Matapos ang pagkatalo ng kanyang unang manok, mabilisan din namang natalo ang dalawa niya pang dala. Iisang manok lamang ang pinanglaban ng kanyang kalaban para sa tatlo niyang ganador na inihanda. Nang mapagtanto ng kanyang kalaban na wala na silang dala, agad naman yung lumapit para kunin ang kanilang pusta. Habang binibilang ito ng nanalo, bigla namang dumaan ang lalaking sinapak niya noong nakaraang araw sa kanyang harapan. Pagtitigan nilang dalawa, muli yung ngumisi sa kanya habang nagwiwika ng, "Napakabilis ng karma, hindi ba?" Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglakad habang patuloy silang pinagtatawanan. Ang pakiramdam noon ni Rodrigo, parang inapakan nito ang kanyang pagkatao. Alam niya noon sa kanyang sarili na hindi siya matatahimik hanggat hindi niya nabibigyan ng leksyon ng lalaking yun. Sa pag-alis nila sa sabungan, agad naman niyang inilahad sa kanyang kaibigan ang tungkol sa naisip niyang plano. Noon ding araw na yon, nagpasya siyang patayin ng lalaking ng insulto sa kanilang pagkatalo. Matapos marinig ng kanyang kaibigan ang nais nito, paulit-ulit naman siya nitong pinaalalahanan na pag-isipan ng mabuti ang kanyang gagawin. "Makinig ka, Rodrigo. Tawa lang yun. Hayaan mo na. Baka hindi naman ikaw ang pinagtatawanan eh. Tsaka isa pa, hindi ba't ikaw naman ang nauna? Natural, gaganti talaga yun sa'yo sa paraang hindi mo inaasahan." Wika ng kanyang kaibigan. "Maski na, demonyo siya. Talo na nga ako, ininsulto pa. Akala niya siguro magagawa na lang niya ang lahat ng kanyang iniisip." Sagot naman ni Rodrigo. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, minabuti na nitong wag na siyang patulan. Sa pagdating nila sa bahay nito, agad naman niya yung nasipat na naghasa ng tabak. Dahil sa malakas ang kutob nitong merong gagawing kakaiba si Rodrigo, minabuti nitong manatili sa bahay ng kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng gabi, muli nilang tinahak ang palayan patungo sa bahay ng lalaki. Hindi nito noon napigilan si Rodrigo
gawa ng natatakot din ito na baka siya ang mapagbuntunan ng galit. Sa pagdating nila sa bahay ng lalaking yon, buong lakas namang tinadyakan ni Rodrigo ang pintuan ng bahay nito habang patuloy na sumisigaw. Kampante naman yung walang makakarinig sa kanila, lalo pat nag-iisa lamang ang bahay sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya noong huminahon nang mapag-alaman nilang wala palang tao sa loob ng kubo. Maaaring hindi pa yon nakakauwi, gawa ng malaki-laki din ang nakuha nito sa kanilang pagkatalo. Nang hindi na niya malaman ang kanyang gagawin, walang pagdadalawang isip naman siyang nagsindi ng siga at dali-dali yung itinapon sa loob ng bahay. Pagsiklab ng apoy sa kubo, mabilisan naman nilang tinahak ang daan pabalik ng baryo. Akala ni Rodrigo, nakalamang na siya, subalit nagkamali siya. Makalipas ang 3 araw matapos nilang sunugin ang bahay ng lalaking yon, may iilan ng mga nilalang ang nakikita niyang nagmamasid sa kanyang tahanan. Kadalasan sa mga ito ay itim na aso na halos doble ang laki sa kambing. Akala niya alaga lang yon ng kung sino sa kanyang mga kakilala, ngunit nagkamali siya. Lingid sa kaalaman ni Rodrigo na ang mga hayop palang kanyang nasisilayan ay isang pagbabalat kayo lamang ng aswang. Isang gabi, habang nag-iinuman sila ng kanyang kaibigan, nakarinig sila ng mga pananakbo sa labas ng kanyang tahanan. Bagaman may hinang yapak lamang ang kanilang naririnig, hindi nila maitatanggi na ito ay malapit. Akala ni Rodrigo mga tao lang, subalit pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, wala naman siyang nakita. Tinanong niya ang kasama niya kung may narinig ba itong ingay, pero wala din yung naisasagot sa kanya. Mas pinili nitong uminom ng alak dahil sa kanilang problema. "Bumalik ka na rito, Rodrigo. Hindi tayo nanalo kaya imposibleng may bumisita rito. Ano naman ang kanilang kukunin? Mga manok mong talunan?" Pabirong wika ng kanyang kaibigan. Tumigil ka nga. Alam ko kung anong naririnig ko. Pinagbibintangan mo ba ako na babaliw? Ganito na lang. Mamaya pagtapos natin, dito ka na din matulog. Mas mabuting bukas ka na umuwi para naman sigurado akong walang mangyayari sa'yo. Hindi natin alam kung anong tatambang dyan sa daraanan mo. Sagot naman niya rito. Dahil sa kanyang sinabi, mas lalo pang tumawa ang kanyang kaibigan. Animoy sa puntong yon, tuluyan na nitong napagtanto na natatakot nga itong si Rodrigo na maiwang mag-isa sa tahanan nito. Hindi naman niya masisisi ang kanyang kaibigan, gawa ng sino ba naman ang hindi matatakot matapos ang kanyang ginawang kalokohan. Subalit, dahil sa may pamilya itong kaibigan niya, nagpumilit pa rin yung umuwi. Bukod kasi sa bungangera ang asawa nito, maaaring hindi na siya makabisita sa bahay ni Rodrigo kung tuluyan na itong magalit sa kanya. Ayaw namang mangyari yun ng kanyang kaibigan sa kadahilan ng naghahangad ito ng pagkabawi sa kanilang pagkatalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nga nabaling sa kanyang kaibigan ang kanyang atensyon. Bagaman may naririnig pa siyang bumubungkal ng lupa, hindi niya na yun gaanong pinansin. Pagpatak ng 11:00 ng gabi, nagpaalam na nga yun sa kanya. Sa pagbukas ni Rodrigo ng pinto, muling nagpaalam ang kanyang kaibigan na para bang meron itong nais iparating na mensahe sa kanya. Pilit niya pa yung pinigilang umuwi pero kagaya ng inaasahan, nagpumilit pa rin yon. "Mauna na ako. Bukas na lang. Balitaan mo ako ha. Baka kasi balikan ka ng lalaki. Magandang gabi sa'yo, kaibigan. Salamat sa alak." Wika nito habang dahan-dahang tumatalikod. Sa muling pagsilay doon ni Rodrigo,
Laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung walang ulo. Dala ng kanyang takot, dali-dali naman niyang sinarado ang pinto habang taimtim na nananalangin. Akala niya namamalikmata lamang siya, pero hindi pala. Sa pagsapit ng umaga, paglabas ni Rodrigo ng pinto, nasipat niya ang isang hukay sa harapan ng kanyang bahay. Napakalaki ng hukay na yon na para bang hinukay at tinabunan ito ng isang malaking hayop. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali niya yung hinukay sa paniniwalang merong nakalibing doon. Ilang minuto lang noon ang lumipas, laking gulat na lamang ni Rodrigo nang tumambad sa kanya ang 5 putol-putol na daliri sa loob nito. May mga dugo din siya doong nakita na para bang kinatay ng kung anong nilalang ang kalunos-lunos na biktima. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, dali-dali naman siyang tumungo sa tahanan ng kanyang kaibigan upang masigurong hindi yon ang taong kanyang nasilayan. Subalit pagdating niya sa bahay nito, nakita niya ang lalaking naninirahan sa palayan na kausap ang asawa ng kanyang barkada. Pagsilay sa kanya nito, agad naman yung lumapit habang bumubulong ng, "Wala kang ideya kung ano ang sinunog mo." "Inuna ko na siya. Isusunod na kita." Nang marinig ito ni Rodrigo, para siyang batang kumaripas ng takbo pabalik sa kanyang tahanan. Sa isang iglap, mabilisan niyang kinuha ang kanyang mga gamit sa takot na baka siya na ang isunod ng lalaki. Hindi na din siya inabutan ng gabi sa kanilang baryo sa takot na baka pasukin ng nilalang ang kanyang tahanan. Halos ilang buwan din noong nagtago si Rodrigo hanggang sa dumating ang puntong nakaramdam na siya ng kapayapaan sa kanyang sarili. Pero alam niyo ba na sa loob ng buwang yon, paulit-ulit siyang binabalot ng bangungot dahil sa kanyang ginawang pagtupok sa bahay ng aswang. Alam din ni Rodrigo sa kanyang sarili na nangyari ang lahat ng bangungot na yon dahil lamang sa simpleng pagkuha niya ng nganga. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot yung naging karanasan ni Rodrigo. Kasi isipin niyo na lang, napakasimple lang naman nung hinihingi niya nganga. Pero ang tanong ko lang, ba't kasi ayaw ibigay ng aswang yung nganga? Di ba sabi ng aswang, paulit-ulit nang may mga pumupuntang sabungero doon para doon sa nganga. Tapos ayaw niya nang magbigay. Bakit? Bakit ba ayaw niya magbigay? Siguro may pinangangalagaang mahiwagang bagay yung aswang doon sa mga puno ng nganga na yun, no? Na ayaw niyang makuha, aksidenteng makuha nitong mga sabungero. Kasi kung mapapansin niyo yung takbo ng kwento, pumunta yung aswang sa lugar ng pinagsasabungan nila Rodrigo, tapos sandaling-sandaling napatay lang ng manok na pinapanigan ng aswang, yung mga pambatong manok ni Rodrigo. Siguro may something dun sa mga puno ng nganga. O di naman kaya, bulong lang din ng aswang kung bakit lumakas yung manok na pinapanigan niya. Wala medyo marami akong tanong tsaka butas tong kwento na to na bakit. Pero alam kong pare-pareho naman tayo ng iniisip na karma ni Rodrigo yung nangyari sa kanya. Sayang lang, kasi kawawa naman yung kaibigan niya na bakit hindi sa kanya napunta yung karma na yon. Pwede naman sana na putulan siya ng binti o ng kamay ng aswang, di ba? Para mapagbayad sa ginawa niya. Pero ending, yung kaibigan niya yung sumalo ng lahat ng karma niya. Yun lang, medyo naawa ako rin sa kaibigan niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.